Eh kasi naman binabalas mo na kaagad eh. Saan mapuntahin? Ito, ganun. Saan ba pinapan? Pinapandal yata, tapos gaganunin. Ito dito. Papapuntahin mo dito. Pinagluloko niya ako, promise. Boy, paano ba niya ginagawa? Dapat... Pinres mo na ba kagad to? Ha? Wala na. Paano ba? Huwag, gaganin mo lang yata. Papausog din mo muna bago mo ipipress. Yan! Oh. Ay! Okay na. Enough na mahirap.